Thank you very much to my new friend Eugene. At yan na nga po, bumabiyahe na ako from Glasgow to Inverkip. At maayos naman ang biyahe, mabilis ang biyahe, 45 minutes po ang biyahe. At nakababangan na nga po ako ng train. Ito, naglalakad na ako pabalik sa marina ng aming yate. Ng mga simple cottages or small hotel nila dito sa Cape Marinas. At ito yung mga hotel nilang meron silang bed and breakfast. Cute na. Simple lang din ang mga bahati dito. Pare-parehong brown at gray. Dito, brown, white, brown, white, black, brown. Ito naman ang puno nito. At yun nga, makita ko magandang puno. Hindi ko alam kung anong pangalan na ito. Pero syempre, photo-photo rin ako dyan. Ito, ang ganda. Lolo Hilo, ang ganda. Yung sala yung puno na yan. Diyan, kind of hotel nila. Ito ang kanilang Inverkip Hotel. So cute. White House. Pero maliliit lang yan. Cute sila. So, yan ang overpass dito. At nandito na ako sa Cape Marina. Cape Marina is sakit ng paa. Ni Juday. Ngayon ko lang talaga naramdaman yung sakit. So yan guys, from doon sa hill, dito na ako sa Cape Marina. And thanks God, nandito naman ako sa Cape Marina. Napakaganda ng aking gala. Kahit solo lang ako. Nakakita ko ng mga kababayan nating mababait.